samahan nyo naman ako sa pagluluto ngayon at ang lulutuin ko ay stuffed pork loin. Ano lang to siya? Easy siya gawin. So, ito yung mga ingredients ko. 2 cups na mozzarella cheese and 1 cup of Parmesan cheese. At frozen na spinach. At saka isang ganito na cream cheese, black pepper, and salt. Of salt. At saka yung pork loin ko. So yan, na-mix ko na yung cream cheese. At saka lagyan ko ng salt. Mga half teaspoon lang siya. Kasi yung Parmesan cheese, maalat na siya konti. So, yan. 1/2 teaspoon of pepper. Yan, mix lang natin siya, guys. Ang hirap. Kailangan talaga siya kamayin. Yan. Masarap pagkamayin. Yan. Mix. Pero nanghugas ako ng kamay, ha. Yan lang, guys. Until mix together. Yan. Isa to sa paborito ng anak ko at saka asawa ko. Para may gulay din. Makain ng anak ko. Wag na kayo mag-inarte mag-mix. Gamitin talaga yung kamay. Kasi dyan mo maano yung para ma-mix talaga lahat din. Yan. Yan. Okay na siya, guys. Tapos, so, ang gagawin nyo, guys, ito. Ano to siya? Ganyan na pork. Tapos, inano ko siya sa loob. Para doon ko ipasok sa loob. Yan. Yan lang yan. Mabilis na pang dinner. Pasok. Ito, so kailangan natin ng ano ba to? Parang thread, ewan ko. Ano to siya, para pang cooking. Yan, tapos tahin lang siya. Okay, since na ano siya dito, ewan ko, hindi maganda pagkaano. Kaya kailangan ko siya. So kasi na ano siguro hindi ko nakita yung pag ano ko sa loob. Lagyan ko na lang siya ng ganito. Kasi para di maano yung yan. Kasi pag ganun kasi yung ano niya parang lumalabas habang binibig, maglalabasan sila. Dapat hindi ito ganito eh, pero okay lang yan. Pero kung ano, iwasan na maano siya. Hindi ako nag-pay attention kanina pag ano ko sa ilalim. Katapos nyan, lagyan ng seasoning na Laris. Yan na ano na siya, mga 1 tablespoon, ganun. Mainit na siya. Lagay natin yung pork. Isi-serve lang natin siya, guys, until ma-brown siya. So dapat maganyan na siya, guys, ha? Yung brown na talaga. Kasi dun mo ano yung
Kasi masarap kasi daw ganyan pag ganyan. So, okay na yan. Check natin kung mag 170 siya, that's mean cook na siya. Yan kasi. Ayan, cook na siya kasi 170 to na siya. Normally 170 cook na siya. Pag pork kasi kailangan 170.